Hi guys! Welcome back to my channel. If hindi ka pa nakaka-subscribe, please subscribe on my YouTube channel, Annie the Jack of All Trades. And please do follow my Facebook account, Maestra Annie. Okay, so tuturuan ko kayo ngayon kung paano gamitin ang green screen sa inyong Facebook. Okay, so start na tayo. Una, punta ka muna sa iyong Facebook account. I-open mo yan. Then, punta ka dun sa iyong dashboard. Pwede mo siya gamitin as your background. Okay, screenshot mo lang siya. Yan po ang gagamitin natin later on. Then, balik ka dun sa iyong profile. Pindutin mo yung reel. Then, pindutin mo yung camera. Okay. Then, mapupunta ka dyan. Pindutin mo yung green screen na nasa tools ng iyong reels. And then, mapupunta ka na dito. Piliin mo yung camera roll. Piliin mo yung kanina na in-screenshot mo na background. Pindutin mo yan. Okay. And then yung mukha mo, ay dyan na makikita na siya. Okay. Gumagalaw-galaw-galaw-galaw. And then pwede mo siya palakihin at pwede mo din naman palitin. It's up to you kung anong gusto mo. Pwede mo din gamitin yung music dito sa mga tools na makikita mo. Yung mga trending na mga music dyan. Pwede mo pagpilihan. For example, ito. Yan. Marikit sa dilim. Yung pinili natin. Pwede ka din naman dito sumayaw kung like mo, sumasayaw. Yung background mo, yan, tinuturo mo, pwede din naman yun. Pwede ka na mag-record and then pindutin mo na yung next and then ito na yun. So, lagyan mo na siya ng title at kung ano yung mga gusto mo ng mga hashtag, and then pindutin mo yung share na. Okay, and mag-upload na po yan. So, kung gusto mo malaman kung na-upload na yan, punta ka lang po sa iyong wall or sa iyong account. Ganun lang po kadali ang paggamit ng green screen. So, till next time. Bye-bye. Babush.